Uh, atong i-andam ang atong kaugalingon diya sa presensya sa Ginoo. O atong tugutan ng Diyos mo ng ministeryo ka nato sa pinagi sa iyong mga pulong. Kaya ang pulong sa Ginoo, importante diri ang Matthew chapter 4, verse 4, nag-ingon man, shall not live by bread alone, but by every word that come out from the mouth of God. Amen. So, in other words, the Bible is the food of our spirit. Amen. Pagkaon sa atong kalat. Kapila tamo kaon. Kung atong pagkaon, una na ay mainit at kaon magyapon mainit kinamay paan. Mainit, pamahaw, plus this, snack, pila na. Paniod to, pila na. Lima, pat. Dahil mo snack na puta pagka alas 3, pagkagabi mo manihapon, dahil usahay o magsigit ang istorya na ikitaw midnight snack. Ya, o mangita kag sobra na ato ipanihaponan kay gigutom na puta. Pero mangutana ko ninyo, ang imong kalat, kapilan nimo pa kami sa pulong sa Ginoo. Imong espiritu, kapilan nimo pa kami sa pulong sa Dios. Ha? May pangutana nga ikaw ra po'y mutubag ni ana. Ngano man? Kaya ikaw may nagdala sa imong kagalingan. Amen. Karon, ang atong topic karon mura samtang nagahimo ako ni mo ang mensahe. At sana kayo nga mensahe ni kay nag-isip ni na ikaw ililhon at tubangan sa Ginoo. Ang atong topic, you are important to God. Importante ka sa Diyos. O niya atong foundation scripture, Luke chapter 15, verse 4. Ang sama na niya, kamo ko rin basa. Sige, ready? 1, 2, 3, go. Sige. Basa. Oh. Ano bang kulay nagbasa? Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them. Doesn't he leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? Ato mas siya, kung na kay sa kagatos ka kanino, na nawala ko sa kunya yung biya ng 99, kaya mitawin mo siya, katong nawala, hantod na imong makaplagan. Sa una, nawala ka. Sa una, may sala ka tungod sa sala na naglimit sa kinabuhi. Kapag sa diyang, may mga tao na nagwali na to sa pulong sa Ginoo, dihit mo na panahon na diin nakaplagan ka sa Ginoo. Kung ni rason nga nung nangalakad ka sa Diyos. Amen? Pero mga kaigsuunan, kung sa ba importante or how important is the man in the sight of God? Kung sa ba importante ang tao niya sa pananaw sa Ginoo. Importante kaniya kay iyatang nahibaw-an. Amen? Una-una, God knows all of us like a shepherd that knows his sheep. So gani, una, ang Diyos na hibalo na natong tanan, sama o magbalantay sa karnero, nakahibalo siya sa iyang mga karnero. John chapter 10, verse 14 to 15. Ingon ang Ginoo, I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep know me. Ako ang ingon ang Ginoo, ingon ang atong langiton nga amahan,
Nga siyang balantay. Sa verse 15, naging, just as the Father knows me, and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Ha? Ingon ang Ginoo siya makayong magbalantay sa karnero. Ha? O kang siya nakaila sa iyang mga karnero. O kang karnero nakaila sa niya, sama sa gingon samahan, nga siya nakailapod kanako ug ako magpakamatay alang sa mga karnero. So, ang Dios nasayod kanatong tanan. Sama magbalantay sa karnero nga nasayod sa iyang mga karnero. Even the numbers of your hair, God knows it already. Amen? Even the numbers of your hair, God knows it already. Kasi nakayap sa itong buhok. Kanang upaw, nandiyon tayo buhok, di ba namin siya makaihap ka sa iyong buhok? Amen? Isano ka ng pinakabutit ka ni, di na lang mong ihap. Ha? Isan sa imong numero sa imong mga buhok, ang Diyos nasayod ni anak. Iyon anak kaka-importante sa Ginoo. Amen? Amen? God is very concerned of all the aspects of your life. Amen? Again, God is very concerned of all the aspects of your life. Ang Diyos may kahingawa sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. He knows your needs. Amen? Unsa gani? He knows your needs. Isa man ay pangahinanglan. Usara ni isa si Daisy ra. Ang Ginoo nakahibalo sa panginahanglan ni Daisy. And also, He knows your problems. Kung ta kisini problema, warag tanan. Nasayod ang Diyos ng anak. Nga kay problema. He knows your situation and condition. Naibalo ang Diyos sa imong sitwasyon o kondisyon. And also, He knows your future. Amen. Kapalo ng Ginoo sa imong ugma. Ang Diyos na pahilunan na sa imong ugma. Basta kay, unahon mo siya. Prioritize mo ang Diyos. Kung sa inyo sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung sa may magkikinahanap, ikaw kang ranas Ginoo sa adlaw-adlaw niyo mong pagkinabuhi. Amen? Kay concern ng Diyos sa imong kinabuhi. May kahingawa ang Diyos. Amen ba? So, all you must do is to trust and anchor your life in Him. So, all you must do is to trust and anchor your life in the Lord. Amen. Ang ayun mo haton, saling kas Ginoo. Pero usahay, gagal-galing kwarta na nga ng pitakalang, isaling sa Ginoo. Ginoo ba? Pero gani kay bugas, kay kwarta, nagmasakiton, baka marugawa na ito pagsali. Pero yun ang Biblia, ang angay rin yung imong muhaton, usali ko kas Ginoo, angkla ang imong kinabuhi. Diha niya. Ang sabi trabaho angkla. Itong kinit, kabalaw na ang sanang angkla, kayo mo muna rin. Nila, trabaho nila ng nasparko. Nainaplang ko sa pagkumangko ni Pastor Mars, nung kuya, patay na Pastor Mars. Parehas trabaho nilang kinit, galing kaya, kabalaw, kaya passenger man yung ibon sa, katong iyawa, kung kabalaw, kaya pinakatakong barko sa tibok kalibutan, kung itong ng barko. Widak sila sa Japan, iyabot ang kinaming pagkat nila dito. Kahit ningyot, iyon ang nilang kapitan. Ihulog ang pinakagakong angkla sa itong barko. Hulahan mga nag-usap kita. Ihulog doon, paghulog. Maglantaw sa kapitan ng ibang mga barko magmay, kunas highway. Nanakanas building, kuman. Pero ang ilahan, nagluto-luto rin yun. Nagtinda-tinda, ulo na buk.
nabuslot, pero wakit silang malunod. So sa ato ka ang angkla, dako kay katabang sa barko. Amen. Nag-iyon ako ganiya nga, i-angkla ang inyong kinabuhi kaya sa Ginoo. Kung naka-angkla ang inyong kinabuhi kaya sa Ginoo, bisag sa may problema, nga imong ma-encounter kada adlaw sa inyong kinabuhi, dili ka malunod. Amen ba? Amen. Ako sister Dolphin, kung wala pa Ginoo, ano doon kayo na nalunod? Kaya pertin, naghanap problema, kung ginagawa sa kanya problema. Amen. Amen. I-angkla atong kinabuhi sa Ginoo. Kung usalit na niya. Because God will do the rest. Amen. Hallelujah. Rely in His Word. Because His Word is the only truth that guides us every day. Salig sa pulong sa Diyos, tungkol kay ang pulong sa Diyos, mura ginay buktong kamatuuran nga magagiya ka na ito, kada adlaw. Na may pulong truth niya, nagpasabot ang pulong sa Diyos, dili bukbukon, dili ibakakon. What the Word of God declares, it will come to pass. Amen? Amen? Ato pa, kung sa dineklara sa pulong sa Diyos, manghita ko. Kung ang pulong sa Diyos din, panalanginan ka. Isa pag mananggitin ang iyong amahan. Kung pupresyan niya ikaw, nangalagad sa Diyos, panalanginan kita sa Ginoo. Ha? Hindi pwede kay, pupre manggod akong tatay, ako po pupre, no, hindi ko umuuyan na lahat. Kung mukhaw ng iyong tatay, bakit ikaw ka? Ipudaway. Amen ba? Kung pupis tatay ni mo, iya to kayo sa mga lagay sa Ginoo. Kung ikaw nangalagad sa Diyos, panalanginan dito sa Ginoo. Kung sunod ka sa Diyos, panalanginan dito sa Ginoo. Kaya importante ka sa Diyos. Pililong ka sa Ginoo. Kiyampingan ka sa Diyos. Mga kaisuran. Unang angay na itong buhaton, in response to the goodness of the Lord, serve Him with all your heart. Not with a part of your heart, but the Bible teaches us, serve the Lord with all your heart. Amen. Amen ba? Kung tanak ninyong asawa, mga galing, katunga, Diyos, kasing-kasing na kung gugman mo, mahingon yun lang yung baran. Kinsa man ang katunga. Yung sugot yung baran. Kakahak sa Diyos. Tunga rin yung hapag siguro, yung ginagino, with all your heart. Amen. Serve the Lord with all your heart. Amen ba? Nagasingabot mo ta. Praise the Lord. Palakpakin ninyo ang Ginoo. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. So ang Diyos, ang pulong ng sa Ginoo mo oy, makagiya ka na. No one can guide us except the Word of God. Wala lain na makakuha na to. Ha? No one can guide us except the Word of God. Ha? Wala kayo'y, unsa? Wala kayo'y makagiya ka na to gawa sa pulong sa Diyos. Amen. Unsa gani? Walay lain nga makagiya ka na to gawa sa pulong sa Ginoo. No one can guide us except the Word of God. Every person is important in the heart and mind of God. Amen. Every person. Matagusan natin rin. Importante diya sa kasing-kasing o huna-huna sa Diyos. Amen. Amen. Kato pa ikaw, isa kung sa'y klaseng naong na ka, palangga ikas Ginoo. Isa kung sa'y klaseng sitwasyon na ka karon, importante ka sa kasing-kasing o huna-huna sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Importante ka sa kasing-kasing o huna-huna sa Diyos. Amen ba?
Wala pa ka mamulda sa tagong kan sa imong inahan na nakasuno-una sa Diyos. Amen. Pila edad mo, Sister Dulce? Sa 66. Karon, sa 66 na siya. Sa wala pa siya, sa 66, sa wala pa siya, kaguang ka siya inahan. Si Sister Dulce na nasuno-una sa kasing sa Diyos. Amen. Nailhan na siya. Wa pa magtagpo ang sperm cell sa iyang amahan o sa bini sa iyang inahan. Naala siya sunod-unod sa Diyos. Amen. Grabe no? Hallelujah. Grabe ang Ginoo mahal. Anong importante ka sa Diyos? Because God created us in His own image or likeness. Ngano di ay? Ngano ang matag tao importante des kasing uno sa Ginoo? Because God created us in His own image or likeness. Gihimo ka sama sa hulagway ug hitsura sa Ginoo. Anong importante na kayo para sa Ginoo? Nya usahay kini mga kwartaan mga tao mapahitas kung silang mga kasing-kasing. Ngayon dahil kaayaw mong paliton daw ba? Diba? Dahil mga tao yung nanan, diba? Paliton ikaw ni ba? Ayaw supak-supak na ko. Wala sila kabalong, ihimo kasama sa dagway sa Diyos. Sama sa dagway sa Diyos, kahit surat ka sa Ginoo. Muna ang Ginoo na naog diri sa kalibutan. Nagpakatao, aron ikaw ug ako, dili malaglag dinunua makabaton ug ginabuhi walay katapusan. Hallelujah. Number 2. Na punto na itong patagan ng punta. Number 1, God knows all of us like a shepherd that knows his sheep. Number 2, God knows us because of His love that saturates in our life. Ito ganit, ang Diyos na sayop na to, tungkol sa iyong mga bikuyanap sa atong kinabuhi. Bikuyanap. 1 John chapter 4, verse 30. This is how we know that we live in Him and He in us. He has given us of His Spirit. Ora kini mao ng verse 4. Verse 15. Kaya nun. 15. Napasahon na ito sa Bible. Kaya nag-include na wala na magkalimaw. Chapter 4, agree ng Biblia, verse 12-13. Wala pa'y tao nga nakikita sa Diyos. Apad kung nagigugma ay kita, magpuyo ka na to ang Diyos. Amen. O mahigpit din ka na to ang iyang gugma. Makasiguro o masiguro na to nga anak kita sa Diyos o aniya ka na to ang Diyos kay gihatag man niya ka na to ang iyang Espiritu. Kato pa, amo dito tungkol sa verse 2, pero ang isang verse, yung verse 12, wala ma-include. So, ang Ginoo naging mabutas kita sa Diyos. Pero kung ang bumpas sa Ginoo na nato, na ang Diyos na to. Amen. Na ang Diyos nimo. Kung ang bumpas Ginoo, na sa kasi nagpuyo ang Diyos diha nimo. Isa pagpili magdiling na kami ng Kristuhan niya ko, ang tao kaya gano'n ng Kristuhan kaya na ay Diyos na nakita diyan sa imong kinabuhi.
na himayat sa Dios nga nakita niya sa imong kinabuhi. Murag naibalaw Diyos ka nato tungod kay ang iyang dugma nagapanglihok o nagakuyanap diya sa itong kinabuhi. When God's love controls our life, we are declaring that God is with us. Amen? Kung sa ganay, kung ang gugma sa Diyos, in God's love controls our life, we are declaring that God is what? Is with us. Amen? Ato pa, atong dideklara nga di ang Diyos na to. Kung yung sabihin sa Romans 8:31, kung ang Diyos na anak to. If God is with us, who can be against us? Kung ang Diyos na ani mo, walay nakahilabot sa imong kinabuhi. Dong kinit, mula ka na puti siya. Pero di niya kaya proteksyonan iyang anak, si Cynthia. Ito oras siya naglutaw-lutaw sa barko. Pero kaya proteksyonan na sa Ginoo. Isang tumas na sa barko. Amen? Amen ba? Inyong mga anak na eskwela tumangitin, nirabos mo na kaya proteksyonan na sa Ginoo. Good health yata sa Ginoo. Isang tuwa ka nito. Pero kung layo galit ka sa Ginoo, kanang balatian, murag magnet. Amen ba? Kanang disgrasya, kanang problema, murag magnet mo doon mo. Basta kay madistansya ang imong relasyon sa Ginoo. Kaya yun man ang Biblia kung na ang Diyos na to, walay makasuko na if God is with us, who can be against us? Kinsa man makahilabot nimo nga ilalom man ka sa proteksyon sa Diyos. Ingon man ang Ginoo, abantayan ka sa iyang mga mananunda. Amen. Abantayan ka. Unang pagsada gini mga lagad ng Diyos. Amen ba? So when God's love controls our life, we are declaring that God is with us. But only mature believers can display the real love of God. Kung sa ganay, katulad yung mga hantong nga magtotoo, mo'y mga padaya, mga display sa tinuod nga gugma sa Diyos. Kaya kung dili sila hantong sa Diyos, ang ilang gugma kalibutanon. Amen ba? Plastic. Pero kung mature Christian sila, ilang i-display ang tinuod na gugma sa Diyos. Amen! Kao na siguro, kung mo-receive itong bisita, kurat, dili kayo heartily. Pero karon pinaghamon ka, inasing-kasing na. Malipay na ka nakakasag. Naka-servisyo sa ulam. Kaya naman, ihamtong ka sa dugma sa Diyos. Kami, walong ikaw nagsuot. Ibiyaan mi sa mga mahan, broken home family way, among lula, may nagbuhin na mo. O niya, asaw na upo sa mga ng sartin. Kailan mo ng sartin? Una yung plato sa una mo. Naglakaw. Alagi, bahat na sa mundulan. Yan naman ko'y manghod nga buguyon. Pagsada siya ngalan, pero diagaan kong kulay pulos. Lloyd man niya ngalan, iyang angga budlat. Sigaw mo ka. Yan, tagaon. Ang buhato na itong manghura, ay usarap na ng babae, si Elsiran, si Madam Dolit na kailang Elsiran, paspas niya kaon. Pagkawat, kaya na pakamahon ang iyahang kamot kaya iyang tukluon tong sudan, makapinpon o balot sa kanon. Kaya ang buha, ang makita ko, muhilak na sa isip. Kaya matikaw mo ito. Kaya mong lula hamtong na ang iyang share, ihatag niyang isip. Nakasabot mo siya. Amen? Amen? Naghamtong na ba? Kaya maghamtong na yan ka makasabot ka sa talang aspito sa atong kinabuhi. Nga nang itugon ang sabi, hindi mga bukan. Kaya di ka maghamtong, magtugon mo kita. Amen?
Sige makugsimba, ano daghan ko problema? Ngano naman problema? Sige makugsimba. Ang problema mga kaisoon, itugot na sa Ginoo, pagsuta kung ano sa nakakalikod sa imong pagsalig sa Ginoo. Amen. Kaya usahay na panahon, lamig isalig sa Ginoo kung napatay bugas, napatay kwarta. Wala sakto ba itong lawas? Kung natas problema mo kapoy kung salig sa Ginoo naman, maghunang-una ka sa problema. Amen. Hallelujah. So, only mature believers can display the real love of God. Because through the love of God that controls our life, our way of living and also our character will change. Amen ba? Tungod sa gugmas Ginoo, mamunay nag-control sa imong heart. Amen ba? Kaya ni ang love of God, sukok ka kakayo, pero nag-control sa imong heart, hindi na lang ka masukok. Tinood ba? So, ang paagi sa itong pagkinabuhi, kung ang atong kinaiya, mausap. Tungod sa love ni Jesus. Diba? Mausap, hindi na ka maglagot, naman, i-control sa bugmas. Isang nakasala, ang mimo sa imong panimalay, makasabot ka kay love of God sa imong heart. Amen. Pero kung dili ka pasakop o dili ka magpakontrol sa bugmas Ginoo, kalandrak kang mahitabo. Amen. And through the love of God, we are delivered from the bondage of unforgiveness. Inabi sa bugmas Ginoo, makagawas kita sa gapo sa dili pagpasaylo. Kaya nanay bugmas Ginoo, makapasaylo naman ka. Makapailog naman ka. Kung wala ka galing ang bugmas Ginoo, mahinumduman nimo ang ulat sa inyong kagahapon. Amen ba? Wala ba imong paklion ang tipaka sa inyong kagahapon? Wow, balak nun. Wow. Mula mga kaisoran, nagkinahanglan ka sa bugmas sa Ginoo. Amen. So, number 3, na punto ang atong tagaan ng pagtagaan, God's desire is that we always in good situation and condition. Ang desire sa Ginoo, nga kay importante mo kaniya, ang iyang desire, kanunay kag maayo ang sitwasyon o kondisyon, muna gusto sa Ginoo. Pero ang gusto ni Satanas, gusto ka publika. Gusto ka magbalatian ka. Amen. So, it is not God's will that you will suffer the following things. Dili kabubuton sa Diyos. Ha? Dili kabubuton sa Diyos na mag-antos ka nini mga musunod. Number 1, poverty. Saan ang poverty? Kapobre ang dili pina will sa Diyos, hindi na kabubuton sa Ginoo na pobre ka. Amen. Ikaduha, sickness. Dili na kabubuton na magbalatian ka. Number 2, failures. Dili gusto ang Ginoo nga kanunay nga napakyas na sayo, dili ang will sa Ginoo. Sunod, chaos situation, sabog na sitwasyon, hindi na kabubuton. The purpose of our Lord Jesus Christ of His coming here on earth is not only salvation, but to have an abundant life. Yeah. Ang purpose yun sa Ginoo, tumumba. Sa pag-anihin ni Ginoo Jesus, dinis kalibutan, dili lang kay luwasod ka, dili lang kay kalawasan, apat tagaan kang abundansiyang kinabuhi. John 10:10, kami English John 10:10. The thief comes only to steal and kill and destroy. Yan ang kawatan niya si Satanas na. I have come that they may have life and have it to the full. Ang Salay translation, abundant life. Abundant siyang kinabuhi. Ang kawatan niya niya, anong pagkawat? So may kawatan sa imo nga.
Good health. Kawato niya. Peace of mind. Kawato niya. Kaya wag kalina sunaw na, kawato na niya. Isa ba? Eagerness mo sa pag-alakad sa Diyos. Eagerness to serve God. Kawato na niya. Kaya kung mawala na niya, mawala na sa kinabuhay, malaglag tumong ka lang. Mamatay ka sa kalayo sa India. Muna giingon sa Biblia, ang mga ngalan na wala masulat sa libros kinabuhay, itampo, kalinaw nga kalayo, na mao ang ikaduhang kamatayon. Ang anong ganong kamatayon kay wala ay panagpulat sa tao o sa Diyos. Kung muna purpose sa Ginoo, if you suffer poverty and sickness, it is not God's fault. Kagaling, kung nag-antos ka karon sa kapobrihon, balati ang dili na sayo sa Diyos. Ano naman? Maybe you are lack of faith. Kasi kulang ka sa ito. Kung nag-antos ka sa kapobrihon, balati. Iyan ang sige, according to your faith, it shall be done unto you. So malak sa iyo ba ito, mahita ko kino. Kung mingon ka, Lord, motorog ko, ngayon ko para doon, manghita ko na kay ang Ginoong Hesus, pwede sa tingin na, kung motorog ka. Amen? Amen! Kulang siguro sunadan mo dato, di mo ganahan mo dato. Di man buot pasabot nga kung dato, kadaghan na kakayat. Kwarta. Ang kwartis ka dato, kanang may panlawas na rin, sunahuna. Kalipay sa kasikasing, makakaon ka kada adlaw. Kanang kwarta, usara na, party na sa bayan sa kinabuhi sa pagkadato. Amen. Ikaduha, ganun nag-atos ka sa kapobrihon kung balatingan, because your relationship with God is in a distant situation. Diba na ikanta from a distance? Distance, layok na. Distansya na. Nagkalayo na ka, wala ka nagkalayo. Kaya kung nagkalayo na ka, from a distance na ka. Pero kung nagkalayo ka, walang ibang magkakasig diha sa Diyos. Amen? Ano nagbalang ka? Gusto kang matong langit. Amen? Gusto kang makapatulog, kinabuhi mo na yung katupusan. Number 3, ano na sinabi ka, kapobrihon. Your life is controlled by the spirit of laziness. Ang imong kinabuhi, i-control sa espiritu sa pagkatapulan. Na ako'y nakita ng nabalay sa bukid. Na kaya nga doon ko ang grabe dito katapulan ng kawahanan. Gusto mo niya balay? Hindi lang sa kataon mo, duktok ka ng langsa o ka ng nagmay lipa. Parang jili ko, mula sa kaya nga. Hindi ako may lawas. Gusto mo balay? Tapulan. Yung mga kaibigan, mga ayo, dating lawas. Mga ayo, dating lawas. Pero nagtikulan, nagtikok ko na. Nagpasa na yung sinig, yung mabalik at sinig, karoon makapalit yung bugas. Pero katutok ko kay tao. Inabang, sir. Uy, madahog ka, bro. Naligaw mo. Ayaw, una, mabuhay na kakalunis ko ngayon. Dapat magkuhi ka, aron ka, makagawas ka sa kapabrihon. Iyon ang Biblia, ayaw akan ang kapulan. Pero kusog ang tao ng kapulan. May mag-una-unas bukat. Pinoodron nila eh. Sunod. Ganun nag-antos ka sa kapabrihon, balatihan. Because you have no energy for your perspective in life. Perspective in life. Isa mo na perspective. Mga panlantaw sa kinabuhi, wala pa kadasig. Siguro mo, panlantaw sa kinabuhi, ganahan ka ng kinamusok-suka. Hindi ka ganahan makasulat bomba, kortsa. I-justify na mag yung mga kapulan, ay, ma-high blood ka.
Ito pa rin maka, ginamos na rin mong gusto, wala energy, imo perspective in life. Amen? You have energy for your perspective in life. Praise the Lord. To have abundant life, we need to do the following things. Aron makabatong ka abundant sa kinabuhi, kinahanglan ta nga ubuhat kini mga sumusunod. We need to do the following things. Number one, okay, gusto mo itong buhaton? Don't allow that your relationship with God will have a gap. Ayaw tuguti ang inyong relasyon sa Ginoo na ay kalang, na ay buslot. Number two, always walk with God. Kanunay, ikuyog ang Diyos. O buot pasabot sa imong trabaho, kuyog ang Diyos. Lord, manlaba ko, kuyugin ko Ginoo. Kaya di kaya ka mahitalo, inagkusukosin mo, nalito imong todo, ipiyang ka. Di na kakatrabaho. Dapat Lord, kuyog ka sa panglaban, sa pagtrabaho, sa akong anak, aspito sa kong ginabot, kuyog ka. Kung sa hagdaghang kwarta, pakalimot ko sa Ginoo, makaabot ang Robinson, bahala ka. Sky's the limit, basta na hagdaghang kwarta. Ginoo, dili. Makalimot ka, hagdaghang kwarta. Usahay, tungod sa kwarta, kanang mga ginaias mga tao, mga usap. Naman ko iingan niya, yung mandikagikan, ganun mga nausapan ng ginaiya. Dapat pagpabilin ng mga pag-usapan, aron dugangan ka kung panalangin sa Diyos. Kaya usahay ko sa kwarta, mausap ang atong ginaiya. Unang balantayan ang panalangin. Pwede makapalayo na ito sa Ginoo, pwede na ito makapasuot. Yes, Ginoo. Labi na, kung usap yung ginaiya ay nakakay. Kwarta, muna rin ng Biblia, the love of money is the root of all kinds of evil. Money is blessing, but the love of money is the root of all kinds of evil. Amen? Ang gugma sa salapi, ugat sa tanang pagpakasalan. Ang kwarta, panalangin. Ang gugma sa salapi, kuya. Apit na na. Praise the Lord. Obey His word. Dumana ang pulong sa Diyos aron mapatuloy ang bulan sa panalangin. Deuteronomy chapter 28, salingon, tumutuo kas Ginoo, panalangin kas Diyos. Apan kung dili, tungluhon ka sa Ginoo. Ha? Usay may kaingon kang, uy, nahurot raman itong ang kwarta. Sabi ko, yung kayo walay blessing. Stay in His presence. Appealing yun sa presensya sa Diyos. Amen. Last, prioritize God before anything else. So, nag-prioritize kayo. Nahimo na ba rin ako? Ha? Nalang from Simba. Like, best friend. Birthday. Ikaroon ka. Sabihin mo na ho. Simba, birthday. The same hour. Ha? Birthday. Kaya Simba sigira. So, nato ba? Hindi nato mahimo ng prioritize God before anything else. Don't allow your focus on God to be affected by the things in this world. Ayaw tugote ang imong focus sa Ginoo, mapiktaran niyo yung kaligtasan. Labi na naman yung panahon ko ito niya, na kay parinting abot sa balay. Talagsaon mo na abot, na nakailis na ka, may matog simbahan, ang may tabo. Di man kapon mag-ilis balik, pero di kasimba kayo nga naman. Talagsaon, mag-ibog ka. Pwede mo na dalhon simbahan. Ang boldness naman atong gikinahanglan na ay, musim para ba ko, pwede ba ka nga kuhin sa kanako dito, kaya rin magsigit na istorya. Sama ni Sister Honey Botilara, ilan sa aking Sister Honey, kapag ng Bible study ko, kawalihan ako sa kabag-pesta na diyan sa Juan. Siya po ba, Pastor?
pagkapiyas sa manuhoy, naglikod yun siya dito siya pagtawan. Nana na mamisahit, mimisahap ko. Ingon siya, sorry, wala kami. Kaya nakailan ako sa Ginoo. Wala na yung ispunta. Sorry, wala kami anak. Kaya nakailan ako sa Ginoo. Awarin natin. Kasunod. Kaya yung na parenting ang bobot, voltage sa ikinahanglan. Una, ayaw tuguti ang iyong focus sa Ginoo, mapitahan sa mga butang hindi kalibutan. In other words, we need to separate ourselves from the things in this world. Parang ikay. Mga kalingon, mga butang, hindi kalibutan. Although not as kalibutan, pero hindi kataga kalibutan. Kung nangalagad at tinuwaray sa Ginoo, tagalangin kita. Amen? Amen? Amen ba? Kung nagdupa ko diha, walang kape. Lagi niya ako pangandoy, yung butangan yun na itong water dispenser niya, tasa, kape, pan. Lagi lang siguro butangan natin pada kay mabusog ka, magdagapot ka. Kape lang kaya lang may energize ka. Ato niya ako sino nata dihay, doon ka mo water dispenser. Ano yung karo, ilahan yung water dispenser. Ikas ro, ilahan na. Kaya natangan ko na magkape. Bulahan, tindog na mo, samtang nagwali ko, tindog na mo na yung kape. Walay mo buyag ni mo. Kaya niya naman kasunod sa simbahan. Pero kung magkape ka dito sa sugay dito sa nihan, na nagsimbat na diri, hindi kumayo. Dapat na agad diri, okay na. Amen! Praise the Lord! Salamat sa Ginoo! Muna'y ibutang sa inyo huna-huna. Sa inyo, papauli sa inyo panimalay karon mga kaisunan. Ito yung tigbuta sa tumuna-huna. You are important to God. Amen ba? Importante ka sa Diyos. Muna yung mga ibutang sa inyo, huna-huna, importante ka sa Diyos. Dili ganahan ang Diyos na magkalisod-lisod ka. Dili ganahan ang Diyos na mapobre ka. Huna-huna ako, adunay pultahan nga masirado sa imong kinabuhi. Ang Diyos mag-abri ug laing pultahan. Ano ba? Kung nahulong ninyo imong trabaho, na ay laing trabaho, ipahangay sa Diyos. Amen. Amen. Muna mga lisonan. You are important to the Lord. Kabubuton sa Diyos na masinabi nimo ang abundansya ka na. Usahay, ikar ko'y maghimo na mahimot ang mundo. Tungod sa mga butang na dinig mo na atong nabuhat at ubangan sa Diyos. Amen? Amen? Ang idugta, atong pasalamatan ng Ginoo. Lord, we thank you for your word. Let your word of God of your people here. Allow us, Lord God, to experience the open heaven in our personal life. Lord, you said in your word that whatsoever we bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever we loose on earth shall be loosed in heaven. Lord, as your servant, I declare blessing over their lives right now in the name of Jesus. Blessing upon blessing. I declare protection, healing, satisfaction in your life, provision in the name of Jesus. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo, ikaw ang Diyos na mahigugma. Panalangini ang mga trabaho sa iyong mga anak, panalangini ang ilang panlawas, good health, Lord, ihatag kanila. Lord, i-bless mo ang ilang relationship. Panalangini Ginoo, walay conflict na mahitabo. Panalangin o Diyos na mag-uusap ng ilang relasyon. Salamat Ginoo sa ilang pamilya. Panalangin ang batag sa kanang karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Lapakan natin ang Diyos.